Hi trippers, welcome back to my channel. So we're here in Altec camera and we're buying DJI Osmo Pocket. And it's so small, handy. It's very small and convenient for switching cameras back and front. Maybe you go outside travel or anything. So we saw this shop in Carousel and then we checked the prices, compare prices in Loyat and in Digital Mall, and it's cheaper. This shop. Let's see. Short story. Kaka is trying to demo this one. And they have the waterproof case, pero we cannot afford na this time, so soon na lang. Si Kaka, baka meron siyang free gift. We're here to unbox our new gadget for shooting video. So this is the DJI Osmo Pocket. This is the cheapest price na nakita namin kasi naglibot kami sa Loyat at saka sa Digital Mall. Ito na yung pinaka cheapest na price niya na 1,350. Usually, ang price is 1,500 to 1,700. So, mas cheaper siya dito sa Malaysia compared sa Pilipinas. So, let's see what's inside. This is the Osmo Pocket DJI. Lumabas ito like around December of last year approximately. So, pinurchase namin ito sa Berjaya Times Square. Here sa Malaysia, it's around 1,350 ringgit. And this is the accessory. Okay, so ito na siya. And tignan natin kung anong laman. So itong maliit na box, ang nandito ay of course yung charger cable, and then may kasama siyang, may libre siyang tray strap, pang handle. And tingnan natin ang mga nasa loob niya. Ito yung pin. This is for iPhone. And this one is for ibang gadget like Samsung. So, let's open na. So, ito na siya. Actually, ang ganda nito kasi napakaliit lang niya. Saktong-sakto lang sa kamay ko. So, meron siyang casing. Ayan. So, pag ilalagay mo siya sa pocket, hindi siya mauntog or mababagsak kasi meron siyang housing. May casing siya. At ito na. Ito na siya. Ayan. Sobrang liit niya talaga. Napakadaling hawakan. Ganito lang siya kaliit. Super small. Ayan. Tanggalin natin ito. Ayan. Okay, so ito na siya. And yan ang kanyang camera. And meron pa siyang screen dito sa harap. Ayan. So, ito yung on and off button. So, let's see. Ayan. See. So, nakaharap sa akin yung camera. So, pag ihaharap mo siya sa kabilang side, tatlong pindot. And then, yan. Napakadali, napakaganda niyang gamitin kasi unlike pag phone or GoPro ang gamit mo, kailangan mo siyang i-twist ng ganyan. Ito hindi. So, pag nakaharap sa'yo, gusto mo siyang iharap sa likod. Yan. See? And ibalik mo siya dun sa kabilang side. And may face recognition siya, so hinahabol ka ng camera kung nasaan ka. Ayan. Napakaliit lang niya, napakadaling hawakan. Pero syempre, kailangan maingat ka kasi pag nabagsak, ayun, yun ang problema. Kaya siya may libreng ganito. Lagi mong gagamit para hindi siya maiipit sa bulsa or kung saan mo man siya ilalagay. And for the accessory, so, housing, kasi palagi mo siyang hawak. So, yung possibility na magasgasan siya pag nilagay mo sa bulsa, tapos wala siyang casing. So, ganito binila namin. This is 29 ringgit. Pero naka-discount kami. And may kasama siyang strap. So, mas safe pag sa leeg. Pero depende sa'yo kung anong gusto mong gamitin. So, ito yan.
Na-excite ako kasi ang ganda niya. Super liit. Saktong-sakto lang sa kamay natin. So, madali siyang pang shoot. Actually, hindi ko pa ito nagagamit pang shoot. Soon. And, yung GoPro, pang ano siya, pang pagbasa. Like sa dagat, sa pool. Best sa ganon. Ito kasi, hindi mo siya pwedeng basain. Pero meron na siyang nabibili na waterproof na housing. Pero medyo mahal pa siya. Around 300, 200 plus ringgit. So ngayon, ito muna. So, ingatan natin na wag siyang mabasa. And, napaka-cute niya. Ayan. Para siyang E.T. na sumusunod-sunod. Yung itsura niya parang E.T. na ganyan. Susunod-sunod siya sa'yo. Ayan. Ang cute. Napakaliit. Ayan. Sabi nung binilihan namin sa may DJI Times Square, pag may damage, so meron siyang warranty na 1 year, sa kanila lang ibabalik. So, yun naman yung importante pag kailangan mo siyang pa-repair or what, meron kang pupuntahan. So, sa kanila lang daw, at sila nang mag-aasikaso. Ayan. So, yung nakita natin kanina, eto, dito mo siya ilalagay. Ayan. Ang purpose nito kasi, like this one, ilagay natin to, pang iPhone. So, medyo masikip pa siya kasi bago pa. Ayan, kailangan tumunog. And kung gusto mo siyang i-connect sa yung cellphone, ayan. Tingnan natin. Ayan. Kung gusto mo siyang i-connect sa cellphone mo para makontrol mo siya, so, ida-download mo lang yung application. Ida-download mo lang yung application para makita mo siya, makontrol mo siya sa phone mo. Pero, sabi sa amin, ingat lang dito kasi usually, most common na nasisira ito kasi lubuluwag. So, pag nilagay mo yung cellphone mo, pinapabayaan lang nila. So, nabibigatan siya, lumuluwag siya. So, careful ka din. Meron din nabibili na parang pang support pag kailangan mong gamitin yung phone mo dito sa DJI Osmo. So, yan pala ang alam natin. We'll explore pa more of this gadget. So, cute. Actually, ito yung unang-unang gusto ko before yung GoPro. Pero kasi ang mahal. Pero ngayon, bumaba na siya. And yung GoPro, kasi pangbasa siya. Best siya pangbasa or pagtatalon ka. So, yan. So, ito palang alam natin about this, this ET. So, cute na, gadget. And, soon, we'll give you more info. Dito pala, merong, external memory. So, 32 GB. Pero mas malaki, mas maganda. Ayan. So, that's about it. Trippers. Soon, we'll probably have a video of, comparison of GoPro and this small ET. Ang cute-cute niya. Ayan. That's about it. Thank you for watching. Please like and subscribe.